bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako pala ang other girl. Hi DJ Rocky. At sa mga taga-pakinig mo. Hindi ko lubos maisip na mararanasan ko ito. Itago mo na lang ako sa pangalang Grace. At ito, ang aking secret file. May 2019, nakilala ko ang guy na ito dahil sa katrabaho ko, ang pinsan niya. Peaceful ang buhay ko. Masaya. At hindi nag-overthink. Then one day, kinausap ako ng katrabaho ko na gusto raw akong makilala ng pinsan niya. And kung meron daw pagkakataon o tsansa, manliligaw raw ito. Ang sabi ko pa sa katrabaho ko noon, nako, baka sasaktan lang ako, masasaktan lang ako niyan. Pero dahil pinsan siya ng katrabaho ko, okay, nag-agree ako. Without expecting anything. Nag-send etong pinsan ng katrabaho ko ng friend request at kinumpirma ko yun. Doon na nagsimula ang lahat. Isa siyang OFW. After few months na magka-chat or video call kami, nagkakakilanlan na kami. Naging pamilyar na kami sa everyday routine ng bawat isa. Alam na rin namin ang family background ng isa't isa. Nalaman pa namin na husband pala ng second cousin ko ang first cousin niya. If night shift siya, sa umaga siya tatawag o magvi-video call. He always makes sure na makakatawag siya bago matulog. O kahit may trabaho rin ako, ginagawan ko ng paraan to answer his call. Kung morning shift naman siya, sa gabi siya tumatawag. Yes. Nagpuyat ako sa akala kong tamang tao. Dumating din kami sa puntong nakikipag-usap na siya sa pamilya ko. Except sa parents ko. Napag-usapan din nila ng brother-in-law ko na magnegosyo sila. My brother-in-law
will resign and siya ay uuwi dito sa Pilipinas. Ang sister ko, na ayaw dun sa previous boyfriend ko. Nagustuhan siya. Kasi nga masarap tong kausap. Lalaking may pangarap sa buhay. At visionary. That time napasabi na ako sa sarili ko na, eto na ang lalaking para sa akin. Ang sarap at ang saya sa pakiramdam na nakikita mo at naririnig mo na may isang taong sinasama ka sa mga plano niya sa buhay. Dumating na sa puntong gusto niya nang kausapin ang parents ko, pero sabi ko, hindi na muna kasi gusto ko na pag-uwi niya. Na personal na makakausap niya ang mga magulang ko. At hindi ko rin hiniling sa kanya na ipakilala niya ako dun sa side niya. Hindi ko rin siya tinanong kung kailan niya ako ipapakilala sa pamilya niya. Kasi that time, hindi pa ako handa. At gusto ko sa pag-uwi na niya. Every gala niya with his friends or workmates, lagi kami magka-video call para pakiramdam niya raw, kasama niya ako. During his days off, kung wala silang gala, naglalaba o naglilinis siya while video calling. Nakikita ko rin ang doormates niya at masasabi ko mababait sila dahil nakikipag-usap rin sila at nangungumusta. Then August 2020, 1 year and 2 months. May nakita akong pamilyar na mukha ng isang babae sa Facebook. At ito yung post ng sister niya. Sumama ang girl sa family outing ng pamilya niya. So habang nag-i-scroll ako, inisip ko talaga kung kailan at saan ko nakita yung girl na to dahil pamilyar talaga yung mukha niya. Na nasabi ko na lang, ay baka kamag-anak niya kasi kamukha ng mga pamangkin niya. Pumunta rin pala yung girl sa wedding ng kapatid niyang lalaki. At dun ko na tiningnan ang mga nakatag na account sa post. Nang makita ko na ang account ng girl, naalala ko na itong girl na ito ang nakita kong nag-comment sa post ni Guy. At naalala ko rin na itinanong ko yun sa kanya. Who is this girl? Kasi parang ang sweet nung comment. Then sabi niya close friend daw niya. Bago pa lang kami noon nung tinanong ko yun sa kanya. So ngayon, naisip ko na, grabe. Grabe ang friendship. Friend ka lang pero invited ka sa event ng pamilya. Hanggang sa in-stalk ko na ang wife ng brother niyang ikinasal. Yung wife at yung girl ay magkasama pala sa isang religious organization. Then after nun, parang nag-iba na yung panlas at pang-amoy ko. Although di ko pa rin sinasabi sa kanya or tinatanong, hinayaan ko na lang muna at nag-obserba ako. Ganun pa rin, hindi mo mapapansin na meron talaga siyang ginagawang kakaiba. Hanggang sa busy na siya sa work, pagod na siya sa work, maraming work, mabigat ang work, hanggang sa pakiramdam ko, hindi na mag-work ang relationship namin. Nagsimula na ako nung mag-overthink. At gumulo na ang payapa kong buhay. September 2020, 1 year and 3 months. Kare-reply ko pa lang nun sa kanya, sige, ingat sa work, I love you. Naisip kong i-search ang girl sa Instagram. Sa unang post pa lang, DJ Rocky, girl! Naka-mention ng guy. Naalala ko parang herbal plant ang nasa picture, wow!
Nagsuslow mo na ang heartbeat ko sa mga oras na to. Second picture, naka-mention pa rin ang boy. This time, mango shake ang picture. 'Di ba? Alam kong flavor. Third picture. Happy anniversary. With pa-cake, flowers, chocolates. Siyempre, ang girl nasa center. At na-mention ang boy. Wow! May paletsyon manok pa. Tumawa na lang ako ng sobrang lakas. Naiyak at nanginig na lang ako sa katatawa. Oh my God. Oh my God. Yun na lang yung nasabi ko, DJ Rocky. I can't imagine. Na 1 week pa lang kami nagkakilala o nag-uusap. Sinagot na pala siya ng girl. Mali. May girlfriend na pala siya. So meaning, sa 1 year and 2 months na halos araw-araw nakausap ko siya. Kausap ko ang taong to. Ako pala yung other girl. Yung kinausap niya yung pamilya ko, kausap niya yung mga kaibigan ko, kausap niya yung mga katrabaho ko, tapos malalaman ko na lang, ako pala yung other woman. So almost 3 months nang pag-overthink ko. Inisip ko na baka may iba pa. May iba pa. Tapos ako pala yung iba. Ang masakit at isa sa mga hindi ko matanggap yung pakikitungo sa akin ng mga kaibigan niya. Yung workmates niya. Yung doormates niya. Na lagi akong binabate pero behind the camera, isa lang pala ako sa mga babae ng kaibigan nila. At ako pa pala talaga yung other girl, or should I say kabit. Kabit in the sense na hindi ako yung ipinakilala sa pamilya. At syempre, sila na nung girl before naging kami. Imagine yung tawa at ngiti nila every time na nakikipag-usap sila sa akin. Imposibleng hindi nila alam. Ang pinakamasakit ay yung hindi lang ako ang nagmukhang tanga, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, nagawa niyang lokohin. Paano na lang kapag nakapag-resign ako sa trabaho? Or pag nakapag-resign sa trabaho yung brother-in-law ko? Grabe! Sinearch ko uli yung FB account ng sister niya. Hindi niya alam na nakikita ko ang mga post ng kapatid niya. Lahat ng pictures sa family gatherings sila, inisa-isa ko. Especially nung birthday niya. Tandang-tanda ko. Nung birthday niya, night shift siya that time. Buong araw siyang tumawag sa akin noon. Merong handaan daw sa kanila, nagpa-Thanksgiving, ganon. Nakita ko lahat doon ng mga picture ng birthday niya at nagulat ako. Nung sinearch ko ulit, guess what? Nandun pala yung girl. So naging tanga ako for 1 year. Ang ginawa ko, DJ Rocky, after malaman ko, binlock ko siya sa lahat ng mga social media account ko. Ang sabi pa ng mga kaibigan ko, bakit daw hindi ko muna tinanong yung guy? Sagot ko, for what? My gosh, hindi ko kailangang marinig ang mga dahilan niya. Strong ang evidence, niloko niya ako. So bakit pa ako magtatanong? Hindi niya deserve ang closure. Magmumukha lang akong kaawa-awa kung magtatanong pa ako. So parang gusto ko na lang na maging tayang lahat. I-ghost na lang natin siya. That way, matatanggap natin ng madali. Hindi ako nasaktan dahil ako yung other girl. Nasaktan ako sa parte na hindi ako tanga eh. Hindi ako bobo pero naloko niya ako. But thankful pa rin. Kasi hindi ako yung girl. Dahil pag ako, nakilala na ako ng pamilya. Present lagi sa family events. Tapos, naganap pa ng iba. Parang, ano yun? Ano na lang yung feelings nun? Gusto ko nga sabihin doon sa girl eh. Gusto kong isend sa lahat. Yung screenshots ng convo namin. Gusto kong gumante. Pero, sa mga oras na to, gusto ko lang ng peace of mind. And I just want
to let God handle everything. Ay, may mga bagay at sitwasyon na hindi mo akalaing mangyayari sa'yo. Naririnig mo lang, napapanood mo lang, pero mangyayari pala sa'yo. Mararanasan mo pala. It's a lesson learned. Huwag madaliin ang lahat. Huwag maniwala agad. Lalo na sa panahon ngayon. Talamak ang manloloko. Huwag maghintay sa tawag niya. Tawagan mo. Yun ang hindi ko nagawa noon. Kaya hindi ko alam na may ka-other call. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. God bless. Muli, ako si Grace. At ito, ang aking secret file.